Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City. Dapat sa mga na pinapinsukan to my channel. Welcome to my traditional Filipino Hilot. Ayan, tayong gabi sa inyo guys. Labi na sa karoon na nakakita na video. God bless po. Ayan, panatanaw lang ta ha. May gabi dong. Saan yung pamati dong? Yubon, sa pa. Luyang. Sa pamangga. Kung pamaulan maka, ito yung pa ha. Sa pagyan. Kalentura na sa akin. Isa man imong kalentura, di init kayong paminaw o gitugnaw ka? Init kaya akong no. Dali din, let's go. Dika? Sa pagyan. Dali atin eh. Okay ba? Bye, Deng! Ako sa dyan ang skibidok-dok toilet ni mo, babe. Ito may pinaka nabiruan mo ipamatero. Dali din. Pila ka, Manaw naman na pa. Katwit na pa, wala. Wala ka na yes, yes, yes. Hindi ko po mo dili. May plima, wala. Saan di mo nga? Ginagawa na mo. Sige, tulong ko mo. Masahay, tulong. Sige. Sige. Asa kayo mambalay ka ni? Perfect. Sige na kayo shout out sa taga-perfect. Shout out ay donate. Kahit? Donate. Donate. Isa man donate. Isa pa? Maki. Okay. Isa pa gud mong amigo. Si Mora. Kanang doon na. Silingan. Wala ka rin kayo. Okay, amigo silingan? Okay lang. Patay. Sige, sige. So, ayan guys, shout out sa taga Perfect Homes, Vigo City na atong tabangan si Sir, atong no? Init, no? Init siya, no? So, nadungog man ninyo ang iyang testimonya, no? Tabangan atong mamamayo siya, siyempre, inabanan sa pagkapo sa Ginoo, no? Siyempre, talagang mo doon yung tabangan atong mamayo, gotob sa itong mahimo, no? Manikamot ang mamayo, yung ginapamatis luwasan, no? Kaya pwede natin ginapamatis luwasan, no? So, ayan, manikamot ang mamayo mo. Shout out ko sa mga viewers na ko, regular viewers, sa karoon lang nakikita nga ng video. Kung may ligong kag traditional hilot guys, please subscribe. Click lang bell button para updated ka sa ginilot ko na gano'n. Comment, like, and share nga. Sa mga viewers na ko sa Reels, God bless po sa inyo ha. Facebook page na ko, God bless po sa inyo ha. Kung ginamit mo mag-press ako, ano na ko page. Eric Hilot ang traditional Facebook page na siya. Kaya shout out po sa mga nagka-comment kadalaw o sa mga top 3 na ko countries, viewers, India, Indonesia. Siyempre, number 1 salamat sa Pilipinas. Maraming salamat. O sa lahat po ng mga OFW. So, ayan. So, maghilot ako guys. Please po subscribe my channel. Please support my channel. O shout out po sa taga Perfect Homes, Vigo City, Pabinaris. Okay? Okay, shot? T-shirt. T-shirt. Ano sa kalas na hilot daw? Hindi na naka... Wala yung hilot. Kanang ako lang yan. Lasa lang. Kadama ni mo. Kung manghaplas ka sa iya, pagka umayo, ligo ka. Bawal na ka. Ay, katong itong ubo-ubo lang na sila. Yan lang. Okay, kulog. Ang tahanan yan ah. Ang tahanan. Kung tahon na eh. Para Hindi na ba eh? para maulian. Okay, man kulit yun ang sakit yan.
ka naman. Up. Nice. Ano ba kanina may kundi? Asan yung ref sila? Patong mali. Ha? Ay, di pa. Ito. Luto man niya. Hindi ito yung pangalan. GM. Ito yung pangalan mo to? Mga ito doon? Andyan na DM lang? Ito lang, Michael. John Michael. May edad mo daw? Naghanan nag-abang ni kay Soto, no? Yan, abang ko. Pagtaas kayo sa Pilipinas, no? Ikot pa sa basay, hindi mo gud ba, no? Scout naman mo dadaan sila. Ang ko, ganino, hindi gamitan. Wait lang. Normal. Walang sumayan sa oras na. Saksak ko lang ka nang ito. Sintangan. Anong light nyo? Sintangan. Ito pa wire. Ay di. Istingan ang kang suga ng palit na bonbon. Iusit ko. Iusit ko. Sikapunon kayo na. Ito na. Tagal kayo? Mas tagal ito naman mo. Grabe mo rin mag-armalite. Ano, nagtapok naman eh. Lagi sa basketball, yun na nila yan. Uga man eh. Uga na lang malo eh. Sige pa silang tula. Uga na lang. Badugay kinuman. Relax. Di man lang mag-ilis. Hmm. Uga, hanginan man. Di na uga. Nabalik na po. Basa na po. Nalagi na hinungdan. Muna ang upo. Kalintura mo. Di maayo. Huwag magbalik-balik. Kalintura na ito ngayon. Hindi na niya sa tayo init. Gabi init ka niya sa gabi. Sabihin.
Grabe na nga ako dito, no? Ako amo nagpapilitan dyan. Ah, dako yun na. Kada gabi jud halo. Ulay adlaw, open ko na tanan. Kada gabi jud kasi yung tao mga Sa mo, taran. Nga, graduation. oh. Or, mga honor na, puro na dimidan. Sabi, celebrate ba? Ito, nawasa ay. Iya, kami may pinakadugay kasi ang paghuhuman ng basketball dugay kay mag ilis. Dapat natin kuhan. Pag magkuhan, nakita isa ka ilisan. Mm. Ilis na yung kanya, tanggalan mo, manrapos ha. Pagtrapos sa singot, ilis bangko. Ano ba? Gani, mo ni ingon na kay. Usahan na lang ko ayun na sa ahay. Galing ubog na magpagod o gabi eh. Na, gabi lagi yung tukar nilang ubo, sinubagay ng duwa. Ngayon lang, ang tayo ng ubo mga gabi, gabi pas, gabi gabi. Abog po siguro na yan, no? Isa po na. Pero ganyan, singot ugan eh. Gabi, amoga po sa mga gabi. Mang, ang gilot, alamin naman na siya. Kaya, wala na magkarmalay. Wala namin na kaya siya. Nagkakikuto na no. Ang kuto nga lami, oh. Dapat gano'n. Kuto, lubong kayo. Ay, Gabi, ana yan. hinog kayo ba? Hinog? Yung bumble ka. Hmm? Yung bumble hinubog ka. Hindi ko kami dugtulo ba? Pero meron katong mangod, katong nag... Kailan ako dali. Nantod, sunod ni siya, sunod ko. Kami yung tulo niya, akong bana biya, kaya naa sa Manila, muli na lang dyan siya. Kamoro, nanonood nagsakit-sakit na lang. May panahon po, isa po na sa panahon. Oo, uso mo. Eh halos pa na kung mahilot, maorog yung tanan. Ang ubo. May langot, may pura, ubo, balik-balik. Ang pilot mo kung sunod na po. Anam-anam lang dyan. Tao na po kung sa kumbula namin ang anhil, dali ka ng luwas kung bahan ang pilot, hindi ba biday na po ba? Tapos na. Hindi ko paghilot na mo. Ano ko ba, di pa sa kanang hilot, hindi na na. Ano, musik mo, kaya na dyan pagpabasa sa mga likod. Nakataon ng gupod. Hindi? Kahit po sila pakipusga ng langos good. Maalag ubo. Pero magkalintura na, wala na. Ah, Pilde na lang sa kalintura. Bigyan na lang ubo, karon pa yung kalintura.
siguro wala na nikapit kaya sige 45 ko lagi na ikan. May nag-abre ko rin ng ano dili na ay wala ko niya hindi naman kapit. Dili man kuan tungod sa basketball uga sino ko nito. Dili siya para kaluwi og kuan. Siguro pas mo dito klaro dito ko yan pas mo tao niya. Okay, nagalabad niya yung ulo. Di mo lang kayo nagalabad yung ulo. Kasi mo, mamulo yung isang ibahit kayo ng inis. Dali ko pa nung likod. Ito. Gusto ka makaw lamang loob no? Gusto Yeah. ka makaw turo-turo? Oh, bibiyay ka naman yung eskwela mo. Ako ang gabi. Lamang. Ano naman niya? May, Ano, ako na kaya anong osteoarthritis mo nito. kama. Una ko sa mga kaon na gano'n. Isa, malamang loob. Mga kwan ba, barbecue, alam nga. Ako na daw yung usag iya? Osteoarthritis, ano? Basta pa kaya. Osteoarthritis? Hmm. Na. Bukan na daw sige kaon og mga isaw. Ano? Dako na dapit sa iyang kuan, lukunan ba na yan? Lukon-lukunan. Lukunan. Kung kuan na jud na iya, ayon na jud kay sige kaon na na. Mo na madali nila ya sa eskwelahan. Okay. Kay mao may baligya gud dool. Kay jud na iya. Dako na daw dapit diha, sakit di kay na. Hindi na ba pikas? Kami, mapod. Kami, Dos. mapod. Pila. Alimay kay resulta ko. Labinan ka ng mga proven, ah. Oo. Kami kay proven, oy, no? Anyways, gusto kong mag-isaw. Gusto mo, kaong-kaong, kaya ko gusto na, Sakit na. Oh, likayin na. Likayin. Likayin na dun ang pagkauna. Kaya siya rin, pag magdagko na sa mga inungdang, ano, kaya nagmatiguang ka, Bata-bata maglusong-gutsungkod. Okay. Kung man ka sa maestro, kung ano to sa mag-paralyze, Luya tuhod na. lang kanin niya, masangit man niya. Hmm. Tinigdugay pa, tiguang pa. Bitaw, niya kabata. Ang problema, sayo-sayo pa, no? Hmm. Pero matandog sa kaisa, bawas na na. Likayin ito yan. Ayun. Ha? Ha? Oo. Duwa, katiil nga. Lamang Oh, loob. sige. Oh. Oh. Ako na ikaw mo gagawin. Pag masakit, undang, ano naman ako? Ano naman akong life? Oh, sige. Pag di mo sakit kaon, ano naman ako? Kaya na dun na iya, kaya pabata-bata pa ninyo na namoy sakit na kakauno gulay, di kayo mga on. Ibang ka nagabasa, Nicolas Balay. Basta, hindi masa. Nicolas Balay, masa, habat, punas, ligo, wala. Ano eh, sa kaya, mamuni ang mga hapbat. Ano, Nicolas? Ano maghabat mga? Igang? Igang yan na daw, kaya sus, pinakabata na kung gihilot na rin daw. 16 anyos. Maligo. Nicolas Balay, dito balibol, dito ito ano na. Ano relax mo kung 2 ka oras. Ah. Pero pagkaigo, 16. Ang isa, 19 din, wheelchair. Nalit lang may kusog, sakit yung lawas, ano? Ano na tawag, pasmos kusog, atake ba? Nanguna na likos dyan. Nabi man kami, size, this movie. Ito, Naa sa YouTube na. ako Hindi din. na bot-bot ako, nasa YouTube kaya lang. Kaya tinalayo ka sa kadaghanan, no? Ano ka, no? So, practice na. Punta ka. Punta ka, kaya mo na yung pangita. Di kayo nagkukuhan na mo na mong ginakuhan sa dahan, mag-eskwela. Di mo palagi ka na. Second skin? Sakit na Ano yung second skin? Sakit kaya? Gamay. Lumi kayo, dalawa mo itong sakit, hilak dun.
Dali, kaya pamina, mahinat na. Ayan ka ha. May kita. Masakit yung hilot ko, na-paralyze na. Pabutas finishing line. Pabutas finishing line. Ang problema, di na ko kakalakaw. Na. Makalakaw na, pero gunitan. Munaog man yun, mga bata na munaog man. Magalayan siya. Ano, mag-wheelchair na pag bata ka. Init na mga gawas ko. Ganyan na yan, bugnaw yan. Init siya, but basta ko ang dugo, circular na. Bugnaw ito sa lawas, ano manghilot ko na niya. Bugnaw po kayo na sa tiil ba? Sa una po na siya dyan. Bata pa, bugnaw ang tigtiil. Ice, ano ba?
Ang sa pang kuha ganyan na sila no. So, batay. Yung labay yung mga ginok. Ang naglimat. Yan sa magambag. Cheryl? Okay, ganyan ka lang. Tira. Nag-recover mo ba? Pati ko kasulayan ng hilong patong. Kasi tira ko. Si mo ayaw, wala. May manghilot nga na ya. Training na ako kung ano. Kaduha. Hmm. Hindi pa na makuha dyan. May na lang na iting hilot. Gusto nung kapag timing nga. Man, timingon mo. Parang ano pa dyan. Payat pa dyan. Hmm. Dili ka dusaan mo. Ay, balik ko. Timingon ba nga? Timing doon niya ba? Nang Ini sakit nga. Ay, tulang. Ay, sakit nga na. Ay, tulang. Di pa maulan. Di pa maulan. Imong hilot ka pa uma. Uban. Pero mo sakit. Uy, tulang eh. Man. Hmm. Tatry mo kung hilat na sakit kayo, kung kauba, Oo. matingala mga di pa maulan o kayo kay siguro na kanang ana-ana ba duot niya. Istorya gani pag uban rin mo sus. Uban rin na pagilot eh. Pag uban absent, ang nagsamot. Absent na ginoon. Itong hilot ang biyaw oh. Kaya magdahon niyang kaupan trabaho nga maduty. Pag uban ni duty, Mm. hindi ko klakaw. Tanan, lawas sakit, tanan. Sige diaya dili. Ha? Layo mo kasi kiti. Normal naman siya. Bukratong Sakitan siya pero kaya niya. bukratong manghud ba nga uba ang Kailan may nikanog, sakitan ka. Mm. Wala naman siya, sakitan siya pero wala na, kaya na. Kailan man siya naksugod. Sakit, sakit ko, kaya na. bukratong manghud lang uba do permintin lang. Kaya na no. Pahante. Mamaya na kayong likod na. Ito bro, alam mo ito, hindi sa mga iso-liso. Ako ni mo kaniya cream. Pura lagi mo na ya, pinalito na nimo. Ulit mo eh. Wala tayo, walang tayo. Oh, mo. Ulit mo lang ta. Wala baho. Wala baho na. Sekarang may maho naman. Mga haplas. Mga lana. Nana na siya. Haplas. Ang lana isugay ito maho. Lana dyan. Ano, lubi yun no? Lana dyan. Lupigid ba? Ito na ko kasi ba? Saan dyan? Hindi pwede iloton rin si Kay Soto. Mas kaya mo ito. Uy! Hilot mo kaya na ako ito rin katang taga-kuriso. Kung high school ba? Kasi Sila ito mo dong. 6'2". May 16.
Payat Hilot po, na ako payat. dire. Ano po, payat. Tapos kay Soto. Hindi ko taas ko nito. Lima ko basta tagas. Kasi kita, abante dito ba? Atas na buki. Lapas man. Oo, gani. Maglisod mo kong tong-tong ng utro. Tapos tiil. Saka na pag yung mga 6 plus na. Size, gadi. Kung lapas, di lapas. Yung size. Basta ang buka to mo ang Tagas kasi. kasir sa burger shop. Piting taasa. Yan eh, makuhan gan eh. Lumpas yung mga Sa irog. Katri. Ano ba? Saka, nanaog. Ano ba? Ano ba yung tagtas kaso? Tapos ito rin, mabarsip ito. Tagtas mo, sobrang hilot eh. Yung dulo ka lang niya, yan. Bawas mo tubig sa damok. Sintanon, publi na sa kamot, itiil. Nasa sige, gawas ang tubig sa kamo. Kwarta. Nagkakwarta. Ano nga lang yung dala? Nga, gastador. Tama lang. Kung gastador ka, basta tama lang po. Kung may tigatag na mo, hala gasto, wala may tigatag. May tigum, ha? Maesa ko tagayarang mga naman. Tigum ang ko. Ah, lipay kayo sa mama, no? Hindi ko tagaag kay Kisintos. Hurok. Sirak adlaw. Susunod, hindi ko kalimut taga, mag 125. Sa kasimana, may 125. Pero hindi na nga. Skilo sa una. Oh, 125. Gukon niyo mo. Karon niya, sa adlaw na yan. Yung mga bata. Kaya lang, kami sa una, para ng mga barkada na karoon, mga kontod. Di may makisabay sa mga may kaya. Ating resist. Resist na. Oh. Kaya At makuha dirigin mo. mo sa saging. Ang uban, dito Babiyahin sa mo. kung manok bread o kanang soft drinks, na may mga Oo, pilian ng kung yung soft drinks, ito kapalit. At dito sa saging. Eh, dagay saging. Pag-5 ra. Pila pa na sa una? Basta kay, 2. bites pa niya sa una, galuduso eh. Basta, sila ko ganyan sa una. High school? College. College na ka? Mga istorya ni Roy nga, wala, principal na. Istorya daw, nasa birthday na ko. Niya humble pa siya ba? Humble.